Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Claire's Secret File. Si Claire na pinanindigan na ang kanyang pagmamahal sa taong natagpuan niya matapos ang kanyang heartache na naramdaman sa taong minahal niya na si Russell. At ang taong napili niyang mahalin ay si Trey. Si Trey na mahal na mahal niya. Si Trey na gentleman, understanding, walang bisyo, sobrang bait, masipag, at may itsura pa. Pakiramdam niya, ito na ang the one niya. Kaya nung time na bumalik si Russell, no ang sagot. May iba kasi talaga, feeling gwapo, akala nila porke bumalik sila sa buhay ng taong minamahal sila, sila na yung pipiliin. Payami kayo, kaasar! Charot. So pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si JP. Based on my experience, totoo yung sinabi ni letter sender na dapat huwag maging duwag. Kung may nararamdaman ka sa isang tao, sabihin mo na agad. Nakarelate ako. Sana maging masaya sila ngayon ang pinili niya. Yun lamang po, idlip ka DJ Rocky para males ang pagod at puyat mo. Ingat sa pag-uwi. Pwede ba yun? Nakaprograma tapos biglang matulog, ganon. May kaltas po ba sa sahod yun? Ang hirap. Pag medyo nagkakaroon na po ng edad. Dati kaya-kaya ko pa yung ganito, yung medyo puyatan. Ngayon hindi na. Parang lahat sumasakit na sa akin. Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Charles. Eto ba yung tipong magaling magpaasa pero sa huli, wala naman pala? Etong si Russell, duwag? Tama lang ang ginawa ni Sender. Tama lang na iniwasan mo si Russell dahil may jowa ka na. At ikaw pa talagang nag-isip sa sarili mo na distraction ka. Si Russell naman ang nangdidistract sa iyo. Nakakalalaki ba ang pagiging paasa / torpe? Nakakaloka. Pero yun lang, DJ Rocky. Sana masaya ang ating sender. Salamat, Charles. Actually, hindi nakakalalaki yung pagpapaasa. Sino ba kasi talagang may mali? Yung umaasa o yung nagpapaasa? Feeling ko yung lahat. Yan. Nakakaasar kasi yung mga alalandi. Nagpapakita ng motibo. Tapos kapag na-fall na, nahulog na dun sa trap, bigla na lang mawawala. O ito pa sabi ni Marie. Handa ka na talaga sa bagong pag-ibig. Buti na lang, sender, ay hindi mo na binalikan si Russell. Dahil hindi mo na siya kailangan. Mag-move on na lang si Russell. Total, wala naman siyang ibang ginawa kundi gambalain ka. Salamat, DJ Rocky. Baka kailangan mo lang ngayon ng lambing.
Kailangan ko po ng pera. Charot to darot. Eto pa sabi ni Darwin. Sa mga gustong pumasok sa seminaryo, tandaan ninyo na ang Diyos lang ang paglilingkuran ninyo at lahat ng bagay na meron sa inyo, dapat ninyong isakripisyo, lalo na ang jowa. Yan dapat sana ang inisip ni Russell from the start kung gusto niyang i-give up si Claire in the first place. Alam mo, naisip ko dun, trip-trip nyo lang ba yung seminarista? Diba? Dapat dinidiscern yan eh. Tsaka, calling yun. Kung gusto mong maging pare, dapat true to yourself ka. Hindi yung ititest mo yung sarili mo na nandun ka na sa loob tapos wala naman talagang intensyon sa puso mo, bukal na intensyon sa puso mo na maging pare. Landi ka pa ng landi sa iba, text ka pa ng text sa iba na may halong mali siya. Kaasar kaya yung ganun? Anyway, hi po kay Boss Louie. Shout out sa amin dito sa Bukawi, Bulacan, DJ Rocky. Para sa sender natin, ang complicated naman nung naging sitwasyon nila ni Russell. May pa-holding hands, may payakap, may pasunduan, may pa sabay-sabay sa paglalakad, pag-uwi, textmate. Tapos wala naman pala. At na-reject siya ni Russell. Tapos babalik sa'yo na sasabihin na duwag lang. Ay, pinapaikot ka lang yan. Ay, gusto ko yan. True. Ako, feeling ko pinaiikot lang to eh. Yung tipong kapag bakante itong si Russell, parang, ay, dun ako kay kay Claire. Option lang ganun. Thank you so much, Darwin Russell. Hi din po sa ating kabisyo na si Robert at ang sabi niya dito, nakarelate ako dyan. Nagtapat at umamin ako sa kanya pero wala. Napaasa ako. Dapat lang talaga na iwan mo siya. Baka kung ano pa gawin sa'yo. Stay strong na lang sa inyo. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this evening. And gusto ko lang batiin si Dodoy, yung mga driver at helper na si Vito at Sagao from Montalban, Rizal, nakatutok ngayon. Si Charlene Velasco na napapa-shoutout na hindi daw talaga makontento. Itong si Russell. Pero, I think it's normal for people to not be contented. But it's not normal for people to have plenty of jowa and asawa. Ay, nako. Anyway. Itong si Russell, di ko maintindihan sa totoo lang. Buti na lang nakawala ka dun. Buti na lang hindi ka na nabaliw dun. Kasi, imagine mo nagtapat ka na ng nararamdaman mo dito kay Russell. So, sinulatan mo. Tapos sasabihin sa'yo, flirt ka lang, diba? Kung sa'yo flirt. Tapos nilagay pa doon na kapatid lang yung turing sa'yo. Tapos, after few years, nung huli na ang lahat, tsaka sasabihin sa'yo, na naduwag siya. Ano yun? Una sa lahat, walang maturity, walang growth. Yung taong yun, walang character development. Walang respeto sa nararamdaman mo. Wala man lang katouch-touch ng discipline. Kasi dun sa seminaryo, sa pagkakalam ko lang merong mga vows na dapat talaga tanggapin kapag nandun na talagang direksyon mo sa buhay. If I'm not mistaken, merong vow of poverty, vow of charity, tsaka may isa pang vow broken vow. Ay, kanta pala yun. Sorry. Or vowel movement. Ay, normal pala yun sa tao anyway. Charot lang with the rot. May isa pa. So, nasaan dun yung pag-embrace nitong Russell na to sa lahat ng yun? Diba? Kahit papaano pag nandun ka,
dapat kahit papaano nahuhulma ka eh. At kung hindi mo kayang panindigan yun, better get out. Or in the first place, kung alam mo naman talaga na wala dun yung puso mo, well, huwag mo na subukan. But there are some people na alam nila na naguguluhan lang sila and they want to have that parang more discernment in the process of joining being in that journey. Okay lang yun eh. Pero kung wala naman talaga dun yung heart mo, wala naman yung intention mo dun, parang naglalaro ka lang sa life. Sayang yung mga ginugugol nyo sa ganun. Kung trip-trip nyo lang naman yun. So yun yung nakikita ko sa personality ni Russell na parang hindi na siya nag-grow. Dapat disiplinado ka. Hindi ka nga magte-text sa pagkakalam ko na nakikipaglandian ka sa iba. Or parang nag-good morning ka pa. Ano yan? Kumain ka na ba? Pa-full talaga eh. Nakakatakot yung mga ganong klaseng personality. Nakakatakot yung taong may ganong klaseng personality. Kasi parang lululili pala. Lulubog lilitaw. Tsaka hot and cold. Tsaka pwedeng ngayon, okay kayo, tapos bukas, bago na naman yung isip niya. Yung ganun, parang hindi marunong manindigan. At kapag ang iniisip mo ay pang matagalan na makakasama habang buhay, parang hindi mo kakayanin at parang hindi ka pili-pili yung ganung klaseng tao. Na parang ang bilis magbago ng desisyon sa buhay, na parang walang sense of commitment. Walang sense of discipline sa sarili niya. Na para bang hindi na nag-grow. So yun. No to Russell, yes to Trey. Saka nakakatuwa din yung character development ng ating secret file sender na si Claire. Imagine, from being desperate in love, she is now delightful in love. Naalala ko pa noon, galing akong Zumba ng Love Radio. That was 2015. Tapos, nakaranas ako ng unang rejection ko sa buhay ko. Napakiramdam ko, broken-hearted ako. Tapos, dumating ako dito sa may bandang Aliw Theater. Tapos naririnig ko, merong parang talk. So, pumasok ako ng Aliw Theater. Pagdating ko at pagpasok ko sa loob, aba, The Feast, Sunday yun eh. Nagtutok si Bo Sanchez. Unang beses kong makita at marinig ng live si Bo Sanchez. Lagi akong nanonood lang sa mga post niya sa social media. Plus, nagbabasa lang ako ng libro niya. Tapos that moment, nakita ko siya live. At grabe yung mensaheng sinabi niya. Do not be desperate in love. Be delightful. And I found myself being desperate in that moment. Na parang gusto kong kausapin, gusto kong maging akin. I felt kailangan kong gawin ang lahat para hindi ako ma-reject. Parang kailangan kong i-please yung taong yun para magkaroon ako ng validation. Pero hindi naman pala dapat ganun. Hindi ka pala dapat maging desperada. Kasi kapag ganun yung ginawa mo sa sarili mo, hindi mo matatagpuan yung taong para sa'yo. Yung tamang pag-ibig para sa'yo. Yung siksik liglig umaapaw. Oo, magkakaproblema. Pero alam mo na committed kayo sa isa't isa. Naninindigan kayo sa isa't isa. At araw-araw niyong pipiliin ang isa't isa. Hindi yung bukas, papasok na naman sa seminaryo. Tapos maiiwan ka na naman. Yung ganun ba? So take a risk. Take the chance if you have the opportunity before it's too late. Kung legit man yung sinasabi ni Russell na naging duwag siya, well, good for you.
Because that is the price to pay of pagiging duwag. So, yun lang. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker. Still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang Top Secrets. This is Claire's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!